Hiking, zipline, hot spring and cold spring ba ang hanap nyo? Tara na't pumunta sa bayan ng Balongaw, probinsya ng Pangasinan. Isa sa pinagmamalaki ng bayan ng Balongaw ay ang Mount Balongaw, isang sinaunang bulkan na umaabot sa 382 metro ang taas. Paboritong lugar ito ng mga mahilig mag-hiking kung saan sa tuktok na matatanaw mo ang malawak na tanawin ng Balongaw, Pangasinan. Ang Mount Balongaw ay isang kilalang bundok sa bayan ng Balongaw, Pangasinan. Ang bundok na ito ay isang dormant volcano na siyang isang pangunahing atraksyon ng bayan. Sa pagiging tahimik, kilala ito sa natural na kagandahan at kasaysayan. Para sa naghahanap ng thrill, narito ang Balongaw Hilltop Adventure. Welcome to Balongaw Hilltop Adventure! Na nag-aalok ng nakaka-excite na karanasan sa isang pinakamahabang zipline sa bansa. Sa haba ng mahigit 600 metro, mararanasan mong lumipad sa ibabaw ng mga tanawin na parang isang ibon na tumutunghay sa lunti ang kapaligiran. Higpitan ko po, mama. Ang kanilang zipline ay tinuturing na isang pinakamatinding outdoor activity na bago ka sumakay, sinisiguro muna ng mga staff ang iyong kaligtasan. Mula sa pagsukat ng harness hanggang sa pag-double check ng mga gamitan na talaga namang nakakasiguro sa kaligtasan mo. Experience ko sa Balongaw, maganda at masaya. Lalong-lalo na sa katulad kong bikers. Every morning, lagi kami doon nagbabike, nag-rides para makita yung ganda ng kanilang lugar, lalong-lalo na yung kanilang nature. Hindi mo pagsisisihan ang pagpunta ron kasi talagang sulit yung ganda ng lugar ng Balongaw. May mga ATV na pwedeng rentahan para libutin ang paanan ng bundok. Ang Balongaw Hilltop Adventure Park ay isang must-try. Perfect ito para sa pamilya, magbabarkada o kahit sino mang naghahanap ng isang unforgettable experience. Ako si My Coach Moto, nagbabalita na nagsasabing, piliin mo ang Pilipinas.